Ito na yung pinakihintay nyo. Ito na yung mga nag-request ng mga ingredients ng chicken in the basket. Especially yung paggawa ng sauce. Ito na, i-reveal ko na sa inyo. Gawin na natin to. Ito na. Black pepper, salt, paprika powder, herb seasoning, 500 ml full cream, olive oil, and of course rosemary leaves. At ang sekreto, sambal olik. And of course, we will need at least 500 grams young chicken. Ilagyan po natin ng rosemary leaves sa ibabaw lang. At lagyan natin na ng black pepper, salt, huwag po masyado marami, tamtaman lang, paprika powder para magkaroon siya ng kulay, and herb seasoning, olive oil, sa ibabaw lang. Masyadong marami, and then babalik na rin na po natin. The same procedure po, lalagyan uli natin ng pepper, salt, paprika powder, herb seasoning, olive oil. I-ready na po natin ng oven sa 180 degree, up and down heat. So kailangan po before 10 minutes, mainit na po siya, at ilalagay na po natin ang chicken. At least 40 minutes ang kanyang pag-grill. Habang naghihintay tayo, ready na natin yung sauce. 50 ml lang po. Pepper in, paprika powder in, salt in, and herbs seasoning. So dahan-dahan po natin haluin at ilagay lang po natin sa low heat habang naghintay. After 20 minutes po, ilalabas natin yung chicken. Kukunin po natin yung chicken broth. Ilalagay po natin siya dun sa sauce. Ganyan po. Everything. Hahaluin uli natin at ilalagay natin sa high heat po hanggang kumulo para lumabas yung kanyang katas. Dadagdagan po natin uli ng another 50 ml ng full cream. Takes time. And then after po, ibabalik natin yung chicken. Ilalagay po natin sa lower heat po. Kapag nagkumulo hindi. Natin ilo. Ayan po, lalagyan na po natin siya ng 1 tablespoon sambal olik.
At ilalagay na po natin lahat ng natirang full cream. At saka po natin siya uli pahaluin. Then lower. Kasi iwan ng yeah, take another. Another 10 to 15 minutes na pag-grill, meron po uli siyang chicken broth. Ihalo po uli natin siya. Tuloy lang po ang paghalo, konting tiyaga. At I will add another 1 tablespoon ng sambal olive. So, be careful sa paglagay ng salt. Kasi po ang sambal olive may alat na po. So, kayo na po bahala sa pagtimpla ng alat niya. Tuloy-tuloy lang po ang halo hanggang sa mag-thick na po ang ating sauce at lumabas na po ang kanyang natural color at mag-oily. Ayan na po, ready na po ang ating manok after po ng 40 minutes. So let's eat chicken in a basket. Ito na, ang hinihintay niyong chicken in a basket. Nasa degustop na. Try na natin.